Kain tayo lunch time dito sa Saudi Arabia, but it almost 2:30 PM na. Yan, kain tayo. Yung aking chicken wings. Yan. Brosted. Brosted yung tawagin niya dito. Chicken wings na brosted. At ang aking kanin, kahapon pa yan, bahaw. Yan. At meron tayong cucumber. Tsaka yung aking sauce na chicken stick. Kain tayo guys. Nakakamay. Yung mga Pinoy, mahilig sa nakakamay na pagka habang kumakain. Masarap kaya kumain ng nakakamay. Yan. Hindi na tawag nilang mukbang ba yan? Chicken wings mukbang. Brosted. And guys, kamusta kayo? Sa lahat ng hindi pa nakaka-subscribe sa akin, subscribe po kayo. And ayun, manood po. Mag-iwan ng mensahe. Yung maganda namang mensahe. Open na naman ako kanina. May mga spam na naman. Tapos, yung pagtingin ko yung mga spam, yung pa yung malalaking mga subscribers. Ano ba yan? Mag-comment naman po tayo na maayos. Kasi sayang, napupunta lang sa spam. Comment lang po kayo dun sa mga videos ko, hindi sa video ng iba. Yun, and pupunta ako din sa inyong mga tahanan, balik din sa inyo. Ay, nood din ako. Ayun guys, buti ngayon gumanda-ganda yung pakiramdam ko. Kaya nakatira ulit ng manok. Kasi last week sabi ni Sir, bawal daw ako ng manok. Medyo tumataas yung ating dugo. Pero paunti-unti lang naman ako kumain. Isang araw, isang beses lang ako kumain ng kanin. Tapos more on fruits na. Tapos ang dinner ko is skyflex lang. Alam guys, dito sa Saudi Arabia, yung amo ko, hindi yan kumakain ng mga pakpak, tinatapon lang yan dito. Tapos ako, ginagawa ko, iniipon ko. Minsan, inaadobo ko. Ganyan. Kasi hindi sila kumakain yan. Sa atin nga, lahat kinakain, pati mga Adidas kung tawagin. Dito, tinatapon na yan. Kasi mayaman sila. Tayo mahirap lang. Kaya, nangihinayang tayo itapon. Ang ingay nung nagtutok-tok dito sa kabilang bahay, gumagawa ng bahay. Parang yung katok. Ayun guys, thank you po sa mga subscribers ko. And ayun, nalungkot talaga ako dun sa video ko nung sa Aramco page. Ang haba-haba nung videos ko. Na-delete ko, hindi ko pa pala na-upload. Sayang talaga. May natirang kaunti, yun in-upload ko kasi nakakahiya dun sa dalawang Pinay na nakita ko. Na naki-video-video din. Ayun, shout out po sa inyo. Nakalimutan ko yung mga pangalan nila. Shout out po sa inyo kung nanonood kayo. Na-meet ko sa Aramco dalawang Pinay. May mga alaga din sila. At talaga namang mahigpit yung amo nila kasi pati yung ulo nila may taklob. Bawal daw yung ganun. Tapos hindi sila lumalabas ng hindi naka-uniform. Kaya ako okay lang kasi kahit dito sa bahay wala akong uniform. Ayun, mga baguhan sila. Ingat po kayo dyan. And thank you na sa 300 plus subscribers na ako. Pero okay lang sa akin na count yung subscribers ko. Basta maraming views. Note po kayo. And yun nga,
manood kayo, mag-iwan kayo mensahe at makikipagtulungan ako sa inyo. Kailan na ako, nakatatlo na ako. And yun lang guys, thank you sa inyo lahat. Don't forget to like and subscribe my channel. And then Madoms in KSA, always here. Thanks, bye bye. Kain muna ako.